Number 8, Hukbong Masidlakon, the home of the Siomai Festival sa Tisa. Yay! Ganang fans yung Tisa. Musicality wise, nice yan eh. Awa-awa. Ang buwan nila ha. Pinaka-car. Suya, uy! Diba ng balibo? Suya, uy! Uy, madaan na sila. Pangahin ha? Wow! Doy, niluta oy! Review ha oy! Ang costume ba dito sa... Uy, niluta! Ano na tumagonggan always? Karoon ito kar. Uy, Dark Horse! Dark Horse ang Tisa! Go Tisa! Ninduta oy! Suya oy! Laban kay Compute yata. Marlon, hindi to si Musicality, oy. Ay, mag-change costume sila. Daming budget ng Tisa! Ah, hindi ka cute. Limpyuha, oy. Ah, ito
Happy na top 5!